po sa inyo mga kadudes. Welcome back po sa aming YouTube channel ni Duday. At welcome po sa aming munting kusina. Ayan. So sa lahat po ng aming mga kababayan, sa lahat ng tao sa buong mundo, sana po ay ligtas po kayo. Dobling ingat po tayo. Umiwas po tayo sa mga lugar na pwedeng makuhaan natin ng virus. Please po, dobling ingat. So ngayon guys, ang lulutuin natin ay bagoong, pero ito po ay ibang version ng bagoong kasi syempre di po ba pag nasa ibang bansa tayo, marami tayong mga pagkain na namimiss. Isa na po dyan yung bagoong kasi sensa masarap na pagkain ng mga Pinoy pero syempre pag nasa ibang bansa po tayo, mahirap makakita o kung meron man po, napakamahal, doble ang presyo o triple pa. Kaya ngayon, ito pong bagoong na ginagawa namin ay gawa po siya sa dried na alamang. Hindi man po siya ganun kalasa kasing sarap talaga ng bagoong na nabibili natin dyan sa Pilipinas. Pero masasabi ko po na almost 80% na lasang bagoong po talaga siya. Kaya samahan niyo po ako dito sa kusina guys para gumawa po ng bagoong or shrimp sauce gamit po ang dried alamang. I-remind ko lang po kayo guys, dun sa recipe natin ng homemade bagoong na gamit po yung dried alamang. Kung sobrang alat po yung nabili nyo na alamang, hindi nyo na po kailangang mag-add ng fish sauce. Kasi yung mga nabibili po namin dito na dried alamang, iba't ibang klase po siya. Meron po na mild lang po yung pagkaalat, meron po na sobrang alat. So pag ang nabibili po namin is yung mumurahin na dried alamang na medyo sobrang alat po yung pagkatimpla, hindi na po ako nag-a-add ng fish sauce dun sa ginagawa kong recipe ng homemade bagoong.
Kaya sa mga OFW dyan na namimiss kumain ng bagoong, magluto ng kare-kare, Bicol Express, itry niyo po itong recipe na to. Naku, paniguradong magugustuhan po ninyo. Yan, tingnan nyo guys. Kita nyo ba? Baka kasi tumapon. Yan guys, salamat po sa pagsama sa akin dito sa kusina. At please don't forget to like, share, and subscribe sa channel po namin ni Duduy. And leave us a comment below. Keep safe everyone and God bless. Bye-bye!